Ang legacy ng sumakabilang buhay na Kapampangan business leader at countryside development champion na si Levi P. Laos, hindi lamang sa panahon noon ng pagputok ng Bulkang Pinatubo at iba't ibang disaster response ng Laos Group of Companies o LGC sa Central Luzon nakikita, kundi magpahanggang ngayon tulad ng pandemya. Makikita ang all-out support ng Laos Group of Companies sa vaccination rollout ng siyudad ng San Fernando. Malaking bagay umano ang pagpapahiram ng LGC Event Center para gawing mega vaccination site ayon kay City of San Fernando Councilor BJ Lagman. With our partnership with the private sector, especially the Laos Group, na they're very generous to lend us their facility. Sabi ko nga, ganitong pagkakataon that we miss the late Levi Laos. Mula alas 6 pa lamang umano ng umaga, naitulak na ang rollout ng vaccination program ng City Health Office na tinarget ang halos 2,500 na Fernandino. Dito paniwala ng lokal na pamahalaan na ang maluwag na pasilidad ay akma para gawing mega vaccination site sakaling lumaki pa ang deployment ng bakuna sa lokal na pamahalaan na galing sa national government. 2,500 second dose sa ating mga kasyudad dito sa San Fernando. And ito ho yung isa sa mga preparation, para sa pagdating ng maraming bakuna. Ideal umano ang higit 2,000 kada araw na na-administer na bakuna sa siyudad ng San Fernando para agad na makuha ang herd immunity. Sa ngayon ay nasa 16% na umano sa 232,000 na target o 70% na populasyon ng siyudad ng San Fernando ang nababakunahan. Sa kumpirmasyon ni Dr. Iris Rose Muñoz, Rural Health Physician ng siyudad ng San Fernando, ang inaasam na maligayang Pasko ng Fernandino o population protection ay nakadepende pa rin sa deployment ng bakuna. Sir, hindi lang po San Fernando nagmumroblema ngayon, actually pati national. Naghihintay pa rin po tayo ng allocation from the national dahil nga based po from the NVOC meeting na daily nagro-roll out, yung supply po, specifically yung Sinovac po is nagkakaroon ng problem sa production sa other country. So doon tayo na-pause bigla. Kaya kung napansin po natin, yung last week natin, na-stop po yung mga pagja-job natin ng first dose. Malaking numero ang 2,000 na nababakunahan ayon kay Dr. Muñoz. Kaya naman advantage daw na may alfresco setup ang venue. Sa pagtugon umano ng LGC sa kanilang kahilingan na magkaroon ng extension sakaling lumaki pa ang deployment ng bakuna ay lubos na makatutulong sa takbo ng vaccination program ng lokal na pamahalaan. So although naman po ang Laos na if ever darating din yung araw na kailanganin ulit namin yung malaking venue, they're open naman again for the partnership with the city po. Ikinatuwa naman ng ilang nagpabakuna ang pagkakaroon ng bagong venue dahil mas komportable raw sila at hindi maalinsangan ng pasilidad. Maganda yung facility dito. Tsaka nakaka-excite dahil second dose nito Paalala naman ng lokal na pamahalaan ng San Fernando, tiyakin na may schedule na bago magtungo sa vaccination site para maiwasan ang siksikan at mapanatili ang kaayusan. Paulo G. Santos, CLTV News.